a pretty boy? Oh. I like pretty boys. Me too. Pambihira ka. Ang sabi mo, di baling di gwapo. Basta seryoso. Tapos ganun na lang. Ang sabi ko, seryoso at totoong tao. Kanina, habang nakatambay ako sa labas, napakutot ako. Para akong nasa The Boys. Kasi tatlo agad lumingon. Ala. Anak, mag-aasawa na ulit si Papa. Ayoko magkaasawa ka ulit. Bakit? Ayaw mo ba magkaroon ng bagong mama? Bakit? Gusto mo din ba magkaroon ng bagong anak? Sabihin mo lang, mag-aasawa na ako. Pala.